So yes, for this video, I'm gonna try the Chia Pudding. Ginawa ko na siya kahapon. So, open! Ready na ba kayo? Yan. Open! Ow! Open season. Bango. Yan na siya, oh. And so, I put some fresh fruits, peach, and ano ba yan? Ano to? Diyos ko po. Blueberries and raspberry. Yeah. Nagkaka-loading ako, te. And the verdict is, let's try. Okay. Let's try. With, of course, with the fruits. Masarap. And ituturo ko sa inyo kung paano gawin. Ito na siya. Not bad for first time. First time na ginawa ko. It's a perfect on-the-go ano ba ito? Snack. Loaded with antioxidant, super healthy. Nakikling niya yung ano nyo, sa loob-loob nyo. Loob-loob ng mga katawan nyo, nakikling niya. Hindi, seryoso. Madali siyang gawin, and madali siyang i-prepare. Mura, tapos healthy pa kesa bili ka ng mga junk foods or pupunta ka sa labas para mag-snack. Kaya just prepare yourself. Alam niyo pang malinis pa at marami pa kayo matutunan, di ba? Kaya prepare your own. I'm showing you how. Napasarap ako. Ubos ko na siya, oh. Paano ba? Ayan. Oh. Ang sarap. Ang sarap. First time kong ginawa ito. Ang sarap. Ano pa siya? Very perfect with banana. Oh. Grabe. Masarap siya sa peach. Yung ano kasi, yung blueberries medyo maasim. Pero ang sarap, nag-enjoy ako. Lahat ng details sa next video. Kaya, keep on watching. So, yes. Ang gagamitin kong mga fruits ay ito. Cantaloupe and raspberry, blueberries, kiwi and orange, and of course may cocoa powder para gaya nung ginawa ko dun, yung kinain ko kanina. Sarap. And peach. Ano ba yan? Nag-loading ako. Cocoa snips. Mga dre. And of course, importante, cheeses. Grapes. Masarap siya. Lagyan ng grapes. And of course, my pineapple. Ni-freeze ko na siya. Ang ginagawa ko kasi is bumibili ako ng marami. Mga 2-3. Kasi sa island, pag naubos, ang tagal bago mag-restock. Siyempre, island, alam mo naman. So, manggaling pa sa ibang planeta. Kaya, yun, para akong pag nakakita ako ng fruits na meron sabi ko, uy, bili na ako ng marami. Tapos sabi ni Saika, we have too much healthy stuff now. Sabi ko, bakit ba? Diba?
para din naman sa amin, char. And I'm using this almond coconut. So, keep on watching and let's prepare. Punta na tayo at dito sa talagang topic, mag-prepare na tayo. Diba? I have pineapple. I have a peach. Pineapple, peach. So yes, let's start now. And I cut all my fruits into white size para mabilis siyang makain. So let's start. What I do is I put 3 tablespoons. Ayan. Depende sa inyo kung ilan ang gusto nyo, kung gaano karami. Pero sa akin kasi 3 tablespoons. Ayan. And half cup of the almond milk. So yes. And try nyo to. Sobrang sarap, sobrang healthy. And ginagawa ko to kasi hindi kasi ako nagluluto, mag-isa ako sa bahay. At di naman kumakain si Habi ng lunch dito. So yeah, this is my lunch na. And after that, you stir. And you see the chia seeds supposed to be gel immediately. Kapag hindi siya nag-gel, ibig sabihin, yung chia seeds nyo is not fresh. So, palitan nyo na lang. Kasi hindi rin siya nag-gel, hindi siya ganun kasarap mamaya kapag nyo, i-freeze nyo. So, just stir it. Everything should be like stir. Ganyan. Yan, just keep on stirring. And just make sure na walang naiiwan na buo-buo sa loob. Ganyan, kaya dapat stir lang. Ayan nag-gel na siya. Diba? So, that means fresh yung chia seeds. Ayan lang. Stir lang. This is perfect for sa mga nag-gym, mga health conscious. So, yes, try this, mga moms. Ayan. Sige lang, just stir. And for this, I'm gonna add cocoa powder. Dessert ko siya. Gusto ko siya medyo matamis-tamis. Yan. Half teaspoon lang, konti lang kasi masyado siya mapait pag super dami. Depende sa inyo kung gusto nyo ba ng mapait, matamis. Ganyan siya kaya dapat i-stir nyo siya. Ayan, patience is a virtue. Kaya yan, ganyan hanggang sa mag-melt na siya at mag-mix. Nag-gel na siya bilis. And I add agave. Wala kasi akong maple syrup, so yan. Depende kung how you want it, kung matamis ba o hindi. So yung portion, it depends on your taste. Diba? Yan. Keep on stirring lang. So, yan. Ready na siya. So, sa mixture na to, lalagay ko is, kasi matamis na siya, ang gagawin ko is, lagyan ko siya ng these fruits.
raspberry. Depende kung gaano karami, kung gusto nyong ilagay. Sa akin kasi gusto ko yung na tag ito, maraming fruits para masarap. And of course, grapes. So, lahat dito is mga berries. Ayan. So, I call this as my sweet tooth dessert. Yan, ready na siya. And for this one naman, ayan, nag-gel na siya, oh. Diba? Nag-gel. For this, I'm gonna use this my tropical fruits. So, pineapple. Yan. And orange. Ayan. Syrup. And what I do is, I'm gonna sprinkle some of this coconut. Ayan. So, my second chia pudding. And for my next, I'm gonna put this kiwi and my cantaloupe. Ayan. Parang ang dami ko atang nagawa. Ayan. Wala dito na ilagay. Konti lang. So, this is it. And, yeah, that's it. Done. So, meron na ako for 3 days lang. Ayan. It's very healthy and easy to prepare. So, yan. Tapos na tayo sa pag-prepare. This is very easy to prepare. Kahit sino. That's very healthy pa. Yan. Yan na siya. So, 3 lunch ko na to. Kasi bihira ako nagluluto dahil si Habi hindi naman siya umuwi ng lunch. So, ang ginagawa ko na lang pag nagugutom ako, I open the fridge and, yan, meron akong healthy food. At saka, ano pa siya, hindi ka matagal ka magutom dahil loads with vitamins, antioxidants, and kung ano-ano pang mga healthy. Kaya, kung gusto nyong i-try, yes, you can do. You can choose any fruits you like. Kasi ito yung nasa fridge namin. Ito yung ready. Kaya ito yung mga ginawa ko. So, yes, hope nag-enjoy kayo sa healthy videos ko. And, ganda ba ako? And, yes, thank you for watching. Kung hindi ba kayo nag-subscribe, please naman, mag-subscribe na kayo. Hindi, para ma-notify kayo kung kailan ako mag-post ng mga videos. It's all about food, travel, wow. Basta, mag-subscribe na kayo, yun lang. At saka share, like, Thank you so much. Thank you for watching. Bye!